naka-record, no? Pero mayroon. Upload. Si Lian ka naman. Nagpapamangko sa iyo, tara. Ano? Kamag-anak mo. Ayan. Lian. Ano yan? Espiriyo. Kaya no? Patiskas naman ang gintrap po kasi once na lula ko na uminom ng ganun. Lagi pong sumasakit ng katawan ng tao. Alak kaya tayo niya, no? Magawa ko. So, ano yata? 250 yata. O, kurang ulit. So let's go. So dito tayo ngayon sa Paon Beach. Paon Beach. Oh. Dito tayo ngayon sa Paon Beach. Dito tayo mag early lunch. Ayan o. Paon Beach. Paon Beach. Kita ba? Hindi ko alam kung kita ninyo. Tara, dito tayo sa loob. Maganda yung ano. Maganda yung okay yung view doon. Let's go. Pasok tayo. Kaya nyo. Ito yung ano, mga accessories para sa ano, swimming ba. Tingnan nyo. Diba? Ang ganda ng view. Ano to? Itong shell na malaki. May shell sila malaki oh. Oo, ano yan? Shell na malaki na yan. Oh. Diba? Tapos ito yung ano. Welcome to Paon Beach. Diba? Meron din silang maliit na stage. Ano. So, pag dito ka, yan yung view. Yan yung view ng Paon Beach Resort. So, andun na sila sa dulo. Kasama natin doon. Meron pa silang ano doon sa baba. Tara, punta tayo doon. At yung design ng counter nila dito, tingnan nyo, barko. Ano, barko. O, diba? Monica Garden. Ito yung ano. Yan. Wow, amazing. Ang ganda. Good morning, ma'am. Ano order niyo, ma'am? Diba? Tingnan nyo, ang ganda ng view. Hello guys. Hello vlog. Welcome to my guys. Bababa tayo. Tingnan natin naman doon sa baba. Let's go. Diyan muna kayo. Bababa muna ako. Diba? So, nandito para tayo ngayon sa Estancia. Estancia, Iloilo. Ito yung view dito sa baba. Diba? Ganda. Dito masarap ano sana. Sana masarap kumain. Good morning!
Pag dito ka nag-coffee, pag dito ka nag-breakfast, okay. Ang ganda ng lugar na to. Ito na yung gilid niya, no? Diba? Yan na yung gilid niya, no? So, amazing. Relax. Makapag-relax ka talaga rito. Paon Beach. Welcome to Paon Beach. Ayun, tapos na tayong kumain. Tapos na tayong mag-picture. Hello vlog, welcome to my guys. So, akin na tayo ulit. Kasi tapos na tayo mag-lunch. Hinihingal ako dun, ha? Saan? Yan, so nandito tayo ngayon sa Indilinas Inland Resort. Dito tayo ngayon kasi mayroon silang hotel dito, no? Mayroon silang cook dito sa Indilinas. Okay, ito. Diyan sila sa loob. So, pasok tayo. Tignan natin. We have excellent training support system. Sa diri, sa lifestyle na ito, libre na ito mga training para magkaroon ng product.
Resita. SP ko sa kago ng maayos na record, ang approving officer sa Manila siya na nag-audit sa medical clinic para makakakay ng mulwa. So, nagparoon ako sa presentation for 9 months. Sobra, no? Sa ating unang kontrata. Pag-uli ko ang yapon. Presentation ng yapon. Hindi sa doktor. Sa sunod sir, hindi lang kumagatag sa ibang clearance. Kaya pala mo natin kinamulong. Ako nasanay ko sa pag-construction niya 1989. Nag-tigil ako ng pag-certificate. Kaya ko ito dahil may hapon ako sa medical din. Then nabiligan namin ng mga speed. So, manalo ko yan ang nasabi ng natin na ng doktor eh. Magpamilikan ako sa Cervita. So, then sa mga puro, bakit nag-itin-itin ng ako? Parang na-start na ko lang. So, hindi na pag-ganyan yan yung message. Kasi yun yung dati na yan. Bakit? Hindi puro dati na diabetes. So, siguro ginahuli-huli lang sa doktor. Sabi niya, accountancy. Tanda ko na, diba? So, dahil breadwinner ako after graduation, nagpasipanan pala ako sa Maynila, daming mga pinasukang mga work, at finally, natagpuan ko ito si lifestyle. Actually, I've been doing my traditional business before. 2015, meron akong internet shop, meron akong ticketing office, actually doon na nilagis ni Mapin. So, that time, naging freelance accountant ako kasi 2011, nung namatay ang father ko because of lung cancer. So, hindi ko pa kilala actually ito si lifestyle. Actually, during that